Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, ako si Shai, 45 years old, at isa sa marami ninyong silent na tambalanista. Sumulat ako para humingi ng payo at para ibahagi ang kirot sa puso ko. Baka sakaling maibsan kahit konti ang lungkot at pangungulila ko. Bunso ako sa 6 na magkakapatid. Dahil wala pang nakatapos ng college sa kanila, nang makatapos ako ng high school, naging problema ko ang pagkokolehiyo. Natanggap naman akong scholar sa Lasal pero wala daw maibibigay kahit pamasahe ang mga magulang ko. Dahil dito, hindi ko natapos ang kolehiyo. I worked at 17. Kalahati ng sweldo ko, pinapambayad ko sa apartment namin. Dahil pakiramdam ko mahihirapan akong umasenso sa Pilipinas, nagdesisyon akong mag-abroad. Natanggap naman ako sa call center ng isang malaking kumpanya. Taon-taon kapag may opening sa mas mataas na posisyon, ina-applyan ko. Nagtatrabaho din ako sa airport. Nag-apply lang ako bilang Special Handling Assistant Level 1, pero I was hired as a ground crew which is level 4. Kahit saan talaga ako mapadpad, tuloy-tuloy ang pag-level up ko sa trabaho. Yung kakulangan ko sa edukasyon, pinupunuan ko ng hard work and willingness to learn. I got married and moved to the US. Mahirap kasi bagong simula ulit kaya nag-upskill ako. I was hired as an administrator and a part-time field marketer. Gaya ng dati, I am very successful at work. Sa kabila ng tagumpay na tinatamasa ko sa trabaho, malungkot pa din ako kasi pakiramdam ko, hindi ako number 1 sa puso ng mga anak ko na naiwan sa Pilipinas. Gusto ko man silang isama, hindi ko magawa dahil kakailanganin ko pa ng nanny. Dito kasi hindi pwedeng iwan ng bata na walang babysitter kung parehas nagtatrabaho ang mga magulang. Hindi naman kami makauwing mag-asawa kasi maliban sa undergraduate ako, may edad na din kami. Tingin ko wala na kaming makukuhang maayos na trabaho. With what we are earning here, we are able to send our kids to a good school, provide them a nice home, and all that they need. Hindi ko maibibigay ang magandang buhay na meron sila ngayon kapag magkakasama kami sa Pilipinas. Ngayon nga, doble kayod na kaming mag-asawa para mapag-ipunan na ang pagkokolehiyo nila. Madalas I find myself wishing na ako yung naghahanda ng agahan nila bago sila pumasok sa eskwela. Sana pag uwi nila from school, ako yung dadatnan nila sa bahay. Tapos ikukwento nila sa akin lahat na nangyari sa kanila buong maghapon. Masakit sa amin na parang mas mahal pa nila yung dati nilang yaya. Araw-araw naman ang ganda na sana eh. ang ganda din ng effects eh. Umutot na may vibration. Yan. Araw-araw naman namin silang ka-chat at ka-video call, pero mas malapit pa din sila sa yaya nila kesa sa amin. Ano kaya ang mabuti kong gawin, tambalan?
ang inyong tambalanista, Shy. Ay, alam mo, yung kwento ni Shy ay kwento ng napakarami nating mga tambalanista na OFW. 'Di ba? Na sila yung nag-send ng panghanda, sila yung nag-send ng pangkain kasi graduation, sila yung nag-send ng pera kasi 7th birthday, 18th birthday, kung ano mang birthday. Pero sila mismo hindi sila nakatikim ng pansit habhab. Sila mismo hindi nila nalasap yung ano bang mga masarap sa handaan, yung murkon, Lumpiang yan. Shanghai. Yan yung Shanghai, 'di ba? Hanggang video call at pictures na lang yung kanilang naaabutan or nakikita o nararamdaman, 'di ba, man lang, 'di ba? Hanggang ima-imagine na lang kung gaano kasarap yung mga pagkain at kung gaano kasarap kasama yung kanilang mga anak. Yung storya mo, Shy, ay storya ng napakaraming mga OFW. At una, gusto naming sabihin sa'yo na hindi ka masamang magulang. Correct. You are not a bad parent. And, Galing mo nga eh. Ang galing mo nga kasi alam mo, ang bawat tao kasi may kanya-kanyang kwento eh. Kaya nyo naman pinush yan kasi nakita mo sa sarili mong pamilya noon, ang hirap kapag hindi nakapag-college. Kaya ngayon, di ba, ginagawa nyo talaga yung effort ninyo mag-asawa para makapag-kolehiyo ang lahat ng mga anak. And very good kayo dyan sa part na yan. Di ba? Talagang sadyang hindi lang talaga maaalis yung fact that dahil wala ka doon, kung sino yung mga nasa paligid, yun yung mga magiging ka-close nila. And Correct. sa halip, sa tingin ko lang mga phases in life na pagdadaanan mo. So mga stages yan, seasons, 'di ba? May season ngayon na nagdadrama ka at nag-i-emo ka na bakit mas close pa si Yaya kaysa sa mga anak. Pero dadaan ka din sa season na ito yung sinasabi natin lagi, partner, 'di ba? Na there's always a choice. Pwede mong gawing choice na isipin o ang POV mo is buti nga may nag-aalaga. Buti merong second parent na kasama, 'di ba? Kesa wala talaga at all. Na walang magbabantay, walang mag-aasikaso. Edi mas lalo na yung nararamdaman mong paghihirap no na napakalayo mo na nga, wala pang nag-aasikaso. So pwede yun eh. Talagang may mga ganun lang talaga mga moments kapag halimbawa kulang sa tulog, kulang sa eme, 'di ba? O kaya Pagod sa trabaho, na-stress sa boss. Correct, 'di ba? Na sa halip na makikita mo yung mga positive things, maiisip mo yung mga nega eh. Bakit ko kailangan maghirap? Bakit walang opportunity sa Pilipinas? Bakit hindi ako nakapag-college? Bakit ganito? Bakit ganyan? Bakit mas close yung kamag-anak kaysa sa akin na tunay na magulang? Bakit mas close yung yaya kaysa sa akin na tunay na magulang? It's a season, it's a phase that you go through when you're going through something, 'di ba? Pero kapag all is well, nakarami kayo ng keme, di ba? Kasi walang istorbo. Walang istorbo, Kayo lang diba? dalawang magkasama. Sa true, di ba? Na-promote ka, sabi mo nga, di ba, Shy? In every workplace that you go to, lagi ka nagle-level up, di ba? So, dun sa mga level up moments, season din yan na maging thankful. At season yan para magpasalamat na, ay salamat, meron naman nagbabantay sa mga anak ko. Talagang may ganun lang talaga na minsan nakakairita, pero minsan blessing talaga sila, di ba? Ganun lang yun. Up and down, roller coaster, such is life. Ganun. Ako rin agree ako sa sinabi mo, partner, na ano lang to, pinagdadaanan mo ngayon kasi siguro nalulungkot ka dyan ngayon. Correct, baka malamig dun ngayon, di ba? Hindi totoo. Kailangan mo ng yakap, di ba? Oo. Kailangan mo ng mainit na dama ng dampi ng katawan. Pwede mo naman kunin sa asawa mo yan. Pwede. Di ba? Para maibsan ang lungkot. Oo. Di ba? Para makalimutan ng konti ang problema. Pero ito lang yung gusto namin bigyan ng din sa'yo. Shy. Mommy Shy. Mommy Shy. Nung habang kinikwento mo yung storya kanina, habang binabasa ni partner, ako ang dami kong nakitang good things about you. Yes. Good things about what's happening in your life now. True. Diba? Totoo yun eh. Kasi
yung katotohanan na malayo kayo sa isa't isa, ikaw at ng mga anak mo, pero walang nangyaring masama sa inyong pareho. Di ba napakaganda nun eh. Nasusustain mo yung pangangailangan nila, nakakapag-aral sila sa magandang eskwelahan. Correct. Ang sarap ng isipin kaagad, and that's all because of you. Tama. Bilang mga magulang nila. Yes. So dapat mong ipagpasalamat. Di ba pag ako naramdaman ko yun, nakita ko sa anak ko na nagiging successful sila sa buhay. Nag-aaral ng matino, sumusunod sa akin kahit malayo sa akin, o malayo kami sa isa't isa, nakakagalak sa puso yun. Diba? So, ganun, try mong tingnan sa anggulong ganun. Although, hindi naman talaga may iwasan na malulungkot ka talaga. Correct. May moments talaga. And seasons nga yan eh. Phases. Oh, yun lang talaga yung dapat mong intindihin. That's the trade-off. Yes. Diba? Pag malayo, medyo hahanap talaga ng konting diba, attention sa iba. Sa which is sa yaya nang gagaling yung pumupuno ng attention ngayon. Pasalamat ka, mabait yung yaya mo. Nakatagpo ka na magandang mabait na yaya. Correct. Pasalamat ka, tuloy-tuloy pa rin yung magandang trabaho sa'yo. Tama. Ngayon, yung concern mo na gusto mong dalhin dyan yung anak mo sa ibang bansa, ang issue mo lamang walang nanny. And then, look for a nanny. Ganyan. Mag-a-apply kami. Palitan kami ni Nicole 2 years. Wait lang, magkano ba? Willing naman dapat kami. partner yung mga Successful tipong siya eh. correct, Sabi hindi. mo, Pero partner, kailangan may pera, malinaw. may pambayad. Pwede naman ako magnani, pero ito lang ang nasasabi ko, mami shy ha. Kailangan, kaya kong makabili ng gantong alahas. Yan, dapat lagi siya may suot na ganyan. Oo, okay lang ba? I mean, yung sweldo mo sa akin, meron akong pambili ng alahas, Oo, di ba? ganyan saktong-sakto. Ganto, from Mayet de la Rosa. Ganto yan. ha. Pangmalakasan Tas okay dapat. lang ba? Nani ako pero ang dami kong mahaba yung mangkuko ko. Yun na, mas maarte pa sa correct. nanay. Mas mahaba pa sa pasensya ko. Okay lang ba? Diba? Diba kasi posible naman yun. Ikaw na rin ang nagsabi, you are earning well. Or you're okay, diba? Yes. So ibig sabihin, may pambayad ka sa nani. Kung yun lang yung issue, Kung yun yung parang gusto mong isolve yung part na you want to be together. Yes. Diba? Sabi mo, gusto mong dalhin, pero ang issue mo, hindi pwedeng iwanan kapag walang nani. Correct. Then look for a nanny. Siguro partner, baka kasi talagang 'di ba ang taas-taas kasi ng cost of living sa ibang bansa. Na minsan kahit na Feeling ko nga mas issue pa yung education eh. Yung taas ng bayad ng tuition kaysa sa nani. Kasi yung nani, alam mo, dadaan sa usapan Oo yan. nga, lalo pag galing dito sa Pilipinas, Kami 'di ba? Tsokolate nga lang minsan, willing na Ay, agad hindi kami. partner, gusto ko may bayad ako pera. Kung ikaw gusto mo Toblerone lang na meron na sa Pilipinas, ako ayoko. Siyempre kailangan ano ko muna Para matanggap pag muna, nandun no? ka na, magmanman ka na, ano bang pwede dito? Ay, may pera sila, teka, mag-i-increase na ako ng salary, ganun. Oo, teka, Hindi, nininervous ako sa gantong usapan. Mali. Parang to partner eh. Parang illegal Pabudol. recruiter. Illegal recruiter yung datingan. Yung pagdating na lang doon, Hindi di ba ba? approve ang visa? Sa true. Hindi, parang feeling ko, Denied. baka kaya yung paghahanap ng nani, hindi ganun kadali for them, kahit na maganda yung swelduhan. Kasi nga, mataas din ang cost of living doon. Oo, kasi yun yung alam ko partner, like yung mga kakilala ko na sobrang mataas yung sweldo nila kung ikukumpara mo talaga dito sa Pilipinas. Pero ang apartment naman sa US, hindi pa nga masyadong maganda, 150,000 in pesos. So kailangan ng kinikita nila talagang hindi lang doble, kundi dapat triple that para at least makaramdaman lang ng ginhawa. Tas baka yung nani, parang mapili pa nila kasing arte ko, di ba? Paano na baka mahal? Diba? High maintenance yung nani, High maintenance. Yun yung mahirap, diba? Gaya na nabanggit namin kanina, this is just a phase or a stage that you have to go through. Matatapos din to. So, ito yung nakita ko din, pwede mong patapusin muna ng pag-aaral yung mga anak mo. Pwede. And after school, tanungin mo sila. Pwede na kayo umuwi ng Pilipinas. Kasi feeling ko kaya na nila din eh. Correct. Yung makakapaghanap na rin sila ng trabaho and then saka kayo mag-catch up. 'Di ba? Pwede na kayong umalis diyan, bumalik kayo ng Pilipinas, 'di ba? Tas pagbalik na kayo ng mga pagbalik anak mo. ng Pilipinas, malalaki yung mga anak nag-asawa na. Pagbalik ng Pilipinas, wala rin sila kasama sa bahay. Ganun din. Umuwi pa kami. Ganun din, tas wala pa silang kita dito. Hindi, may talaga, sinabi nga ni partner, may trade-off talaga yan. Oo. 'Di ba? Yung mga tao dito sa Pilipinas, nagsasama-sama po kami, pero kulang po ang pera namin. Pero Oo. banding kami everyday. Oo. 'Di ba? Banding talaga everyday. Ayaw na nga namin makita,
nakita pa namin di ba? So yun, di ba? Yung bonding, hindi talagang always there because we're together. Pero yung pera, not always there. Yun Oo. naman din yung trade-off, di ba? So ganun din sa inyo, wala talagang perfect na there's no perfect Set system, up. Yep. set up, ganun talagang laging may kulang. And then we just try to see the good in every situation. Yes. Maganda naman talaga yung takbo ng buhay ninyo eh. Lang to siguro partner, baka may hormonal imbalance ka lang, kailangan mo yata ng mga tamang pills, di ba? Para kaya naglulungkot-lungkot Nangungulila ka lang sa anak mo. Ganun talaga pagkwarantahin ng mga talaga. Emosyonal. Malukutin, ganyan. Oo. Tsaka totoo, lalo na kapag ka nakita mo na, pera ko naman yun pero bakit sa picture ang masaya sila? Ganun talaga. Diba? Pero pag tinignan mo din yung picture, masaya ka kasi ikaw yung Kasi ikaw din fuel naman ng yung lahat ng yun. Ikaw din naman yung dahilan kung bakit, 'di ba? Dahil sa iyo yun. Sa true. Ganun. Be proud. Maging happy ka na lang. It's a decision that you made. So, panindigan yung decision na yan. Talagang dumadaan lang talaga tayo sa mga ganyang paminsan-minsang emotional talaga tayo. Siguro para doon sa mga anak naman na nandito sa Pilipinas, kung alam nyo na ang nanay nyo ay nangungulila, 'di ba? Tawagan natin, kumustahin natin sila na ma I'm okay. And thank you sa padala mo ha. Yung parang pagaanin natin yung pakiramdam nila, 'di ba? Kasi Correct. makakatulong 'yun eh. Huwag natin kalimutan yung mga magulang na kumustahin. Tama. Importante po 'yun. Kahit nandito sila, 'di ba? Nasa office ka ba? Kumusta naman diyan? Correct. Nakakatulong 'yun eh. Hindi yung kukumustahin mo lang kapag alam mo meron kang hihingin. Oo, thank you nga pala na may star ako sa school. Oo, yung mga ganon. Star college. Diba? Malay mo, mga ganyan. Mga ganon. Importantatious po talaga na magpasalamat tayo at kamustahin natin sila ng maigi. Partner, batiin lang natin, partner, bago mag-end ang ating tambalan sa radio for today. Happy 31st anniversary, Love Radio Baguio! Ay, ang lakas talaga ng Love Oo Radio Baguio. naman. Dumadagundong dyan kahit saan. Number 1 ang Love Radio dyan sa Baguio. And happy 31st anniversary. Maraming salamat sa pagtutok. Ang dami rin nakaantabay sa atin via Love Radio Aklan. Yan. Uy. Ang El Barrio Street and G. Pastrana Street residents sa poblasyon Kalibo, Aklan. Ang lakas daw ng radyo. Maraming salamat Iba talaga po. Love Radio. Feeling Correct. dito si El Capitan ng Love Radio Baguio magpapasanghayan eh. Ay nako, nakakahiya Oo. naman, damihan mo. Kap, damihan mo. O ayan na. Again, nandun kay Mami Shai. Is okay, 'di ba? Oo. Laban. You're doing a great job. You're a good parent. You're a good mama. Huwag mong iisipin na hindi. We are proud of you. Yes, isang malaking check. O siya, exit na po kami. Maraming salamat sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!